Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Lumaki ako sa poder ng lolo at lola ko nang mag-aral ako ng kolehiyo. Simple lang ang buhay ko noon. Bahay-eskwela lang kaya tutok na tutok ako sa pag-aaral. Sa isang state university ng Rizal ako nag-aral para makatipid. Nagpatuloy ang kalmado kong buhay hanggang sa makilala ko si Karen. Third year college na ako nang una ko mapansin ang ganda ni Karen. Nung umpisa, crush ko lang talaga siya. Pero unti-unti nang nahulog ang loob ko sa kanya. Niligawan ko si Karen kahit medyo labag sa kalooban niya. Ang dahilan, may kinakasama na siya at isang anak. Ewan ko ba? Parang ang tigas ng ulo ko pagdating kay Karen. Sinasabihan na ako ng mga barkada ko na itigil ang mga plano ko, pero ipinilit ko pa rin ang gusto ko. Hindi nagtagal, sinagot ako ni Karen. Nung una ay pinagsabay niya kami ng kinakasama niya hanggang sa maghiwalay na sila. Pangit mang sabihin pero masayang masaya ako noong mga panahon na yon. Para kaming lovebirds na napaka-sweet sa isa't isa. Isang beses habang nanonood ng sine, bigla akong tinitigan ni Karen. Pagkatapos, ay unti-unti niyang inilapit ang mukha niya sa kanya ko hinalikan. Yes! Yun ang first kiss ko sa buong buhay ko at sa loob pa ng sinehan. Well, kadalasan naman sa loob ng sinehan ng first kiss. Kaya ikaw, pag meron ka jowa, iyaya ka sa loob ng sinihan, mag-toothbrush ka mabuti. Kasi baka, pero hindi na siguro ngayon, partner, dahil Kasi yung mga... may sila, tsaka may night vision camera sila. Alam ko yan eh, nahuli na ako. Totoo ba? May night vision Feeling ko camera? Hindi, pero hindi na ngayon kasi yung mga upuan, bigger na siya. Mahirap nang abutin ng Mahirap nguso. na, Ang oo. katabi. Although, may mga ano din naman, yung mga na maganda na rin kasi hindi na harang, diba? Dati ang hirap kasi Oo. nakaharang pa yung ano. Sa Ang hirap gabal. kaya. Ang hirap-hirap kaya dati. Oo nga. Ngayon Masakit sa braso. ngayon naangat na yung ano yung armrest naangat na. So kung gusto mong sumandal, kunyari, Yan. naantok ka. Kunyari, giniginaw ka. Nanonood ng sinox, bigla aantokin. mga style nating lahat. Woo! Paramdam din. Tapos mamaya, yayayain ka ng jowa mo. Tara, pahinga tayo. Nakakaloka. So anyways, so ayun na nga. Yun ang first kiss ko sa buong buhay ko at sa loob pa ng sinehan. Lalo ako na humaling kay Karen. Inisip ko na pangmatagalan na talaga ang lahat, pero nagkamali ako. Isang barkada ko ang nagchismis sa akin na nakita daw niya si Karen na kasama ang dating kinakasama. Kinumpronta ko si Karen tungkol dito at hindi naman niya itinanggi ang lahat. Sabi ni Karen, oo, magkasama kami ng ex ko pero para lang sa bata. Wala na akong feeling sa kanya. Naniwala ako sa paliwanag ni Karen. Nang magbakasyon ay bihira na kaming magkita. Hanggang isang beses, nakatanggap ako ng text mula kay Karen. RJ, sorry pero mahal ko pa rin ang ex ko. Mabait ka, matino, gwapo. Nasa iyo na ang lahat. Hindi mo deserve ang isang tulad ko. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa mga narinig ko.
Walang pagsidla ng luha ko dahil sa sakit na naranasan ko. Doon ko na naisip ang lahat ng mga ginawa ko. Mali pala na umibig sa maling pagkakataon. Masasaktan at masasaktan ka lang kung ipipilit mo ang hindi tama. Ngayon ay nasa huling taon na ako ng pag-aaral sa kolehiyo. Pilit na nagsusumikap para sa pangarap ko. Balik ako sa normal na buhay. Kalmado lang habang hinihintay ang tamang pagkakataon para sa career at pag-ibig ko. Ako po si RJ, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Always your number one SM radio station.